Welcome to LuvLiNes. Unboxing na tayo. Off ko muna yung TV. Let's open. Mabilis mabasag. Huwag nyo pong ihahagis. So, isang piraso lang to. Buksan. Kailangan maingat. Baka magasgasan. Okay. Nakakarton pa. Good. Goods nakakarton. Well packed. Tagtad ng scotch tape. Okay. Yes. Bakit na tumutunog-tunog? Naku, kasya kaya yan? 15 by, anong haba niya? 15 by 10. 15 by 10. Naku. May screw ba? Ang hirap mabuksan. Oops! Alright. Ano yung tumutunog-tunog? Alright. So, ito na. Ang galing yung takip. Kaya pala tumutunog-tunog. Mayroon siyang basag. Oh no. Oh. Basag. Basag. Kaya pala tumutunog. Sabi ko ba't may tumutunog? Basag siya. Yan ang problema. 710. Sabi nga huwag ihagis eh. Bumagsak siguro to. Kaya pala tumutunog-tunog eh. Oh no, seller. Yan o. Basag. Yung isang kanto. Hindi ko maikakabit. Basag siya, oh. Kasya sana to. Sabi nang wag ihahagis kasi mabilis mabasag, eh. Ay. Ano ba yan? Naipon dito yung part. Ito yung dapat na nasa baba. Basag. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.